Magandang umaga po, midweek na at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Miyerkules, July 12, 2023. Sa ating latest satellite images, patuloy ho nating minomonitor na itong low pressure area na nabuo kahapon at huli itong namata na sa 510 kilometers east northeast ng Virac sa Catanduanes. At ito nga ay patuloy na nasa karagatan at hindi ho natin inaalis yung posibilidad na ito ay maging bagyo. Bagamat in the next 24 hours, medyo malit pa naman yung tsansa, no? Pero patuloy ho natin ito i-monitor. Inaas natin maaari po itong kumilos pahilagang kanluran kaya itong bahagi ho ng Luzon, partikular na yung silangang bahagi ng Luzon, ay maaaring makaranas ho ng mga pag-ulan, lalo na sa mga susunod na araw. Samantala, ang southwest monsoon o hanging habagat ay muling umiiral, partikular na nakaka-apekto sa bahagi ho, sa kanlurang bahagi ng Visayas at ng Mindanao. At ito ho, magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na nga ho dito sa may Western Visayas, kasama rin ho itong Zamboanga Peninsula, Barm at Soc-Sargen. Kasama rin ho posibleng magkaroon ng mga pag-ulan, yung bahagi ng Mimaropa, Bicol Region, dulot naman ho yan itong low pressure area. Kasama na rin ho yung epekto ng southwest monsoon. Yung bahagi ho ng Quezon Province, inaasahan din natin makararanas ng mga pag-ulan. Ang lalabing bahagi ho ng ating bansa, posible pa rin makaranas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. At narito nga ho inaasahan natin magiging lagay ng panahon dito sa may bahagi ho ng Luzon. Makikita ho natin itong bahagi ng Mimaropa kasama ang Bicol Region. Ngayong araw, posibleng maulap yung kalangitan na may mga pag-ulan, dulot ng southwest monsoon ho yan o habagat, kasama din yung low pressure area. Samantala, itong bahagi ho ng northern, central at ilang bahagi pa ng southern Luzon, patuloy na makararanas ng mainit pa rin na panahon, pero mas lumalaki pa rin yung posibilidad ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Agwat nga ng temperature natin sa lawag, nasa 25 to 33, sa bahagi ho ng Baguio, 18 to 23 degrees Celsius, sa Tuguegarao, 26 to 34, habang sa Kamaynilaan, 25 to 32 degrees Celsius, sa bahagi ng Legazpi, 26 to 32, sa Tagaytay, 22 to 30, sa Kalayaan Islands, 26 to 32, habang sa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Dumako tayo sa Visayas at sa Mindanao, dito sa Kabisayaan, magiging maulap din yung kalangitan sa may bahagi ho ng Western Visayas, partikular na itong Panay Islands, no? Dulot ho yan ng southwest monsoon, habang yung bahagi ho ng Central at Eastern Visayas makakaranas mo rin ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Agwat nga ng temperatura natin sa Iloilo, 27 to 32 degrees Celsius, sa Cebu, 26 to 31 degrees Celsius, at sa Tacloban, 27 to 32 degrees Celsius. Malaki rin yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na dito sa may bahagi ho ng Barm, Zamboanga Peninsula at sa may bahagi ho ng Soc-Sargen. So basically ho, yung western section ng Mindanao, malaki yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, dulot ng hanging habagat. Sa nalabing bahagi ho ng Mindanao ay makararanas din ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, dulot ng mga localized thunderstorms at may epekto rin ho yung southwest monsoon. Agwat ang temperatura sa Zamboanga, 26 to 32, sa Cagayan de Oro, 26 to 31, habang sa Davao, 26 to 32 degrees Celsius. Wala pa rin ho tayong nakataas na gale warning sa kasalukuyan, pero iba yung pag-iingat ho kapag meron tayong mga thunderstorms, posible kasing lumakas yung araw ng karagatan, at medyo nagiging malakas na rin ho yung pag-along partikular na sa may kanlurang, sa may silangang bahagi ho ng Luzon at ng Visayas kung saan naroon nga yung low pressure area sa kasalukuyan.